Maria ka ba? Bakit? Kasi umaga pa lang, kailangan na kita. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Nandito na naman kami si Bailey sa Rizal Park. Yun! So ngayon po, we're gonna see how Filipinos react to Filipino pickup lines. Bailey, lalapitan niya yung mga lalaki dito. Ako, lalapit ako sa mga babae dito. Pero joke lang to ha, wala kaming crush. Siguro meron. Hindi natin masabi. Joke lang. Keyboard ka ba? Bakit? Kasi type kita. Ay? Pick up line. Okay. Marunong ba kayo lumangoy? Yung style. Yeah. Bakit? Baka kasi malulunod kayo sa pagmamahal. Correct. Pwede ko kayo ilagay sa vlog. Okay. Kailangan ko ng isang babae. Maganda po! Sino? Ano pangalan niyo? Ayra po. Ayra. Ayra, itbulaga ka ba? Bakit? Kasi higit pa sa isang libot, isang tuwa ang nararamdaman ko kapag kasama kita. Google ka ba? Bakit po? Kasi lahat ng hinahanap ko sa'yo. Walang reaction. Pinahiya mo na siya. Isa pa, pwede pa. Crayola ka ba? Bakit? Kasi nagbibigay ka ng kulay sa buhay ko. Kaya po, pwede ba? Ikaw. Pwede po, pwede po. Isang lalaki. Can I get one boy? Isang lalaki, isang babae. Pwede ba? Kaya mo na yan. Ikaw babae ka, di ba? YouTube ka, isilig. YouTube yan. Langit ka ba? Bakit? Gusto kasi kitang abutin. Glue ka ba? Bakit? Kasi nakadikit ka sa isip ko. Thank you guys ha. Search mo sa YouTube. Pabicture po. Yes. Thank you. Artista Bailey ah. Oo, puto. Pagkatapos dito lang may magbabayad. Baka I like that, I like that. Grabe si Mami, ambisyosa. Sabihin mo lang bakit, okay? Sige. Okay, ready? Bakit? Ay, Diyos, wala ka ba? Wala pa nga eh. Bola ka ba? Bakit? Kasi ayaw kong mapunta kita sa iba. Ano ba? Kasi... Nagpapabebe. Oh, baby. Okay. Unggoy ka ba? Hindi. Sabi ko na nga ba, kabayo ka eh. Bye. Ang galing nga bumawi. I'm gonna ask you something. Sabihin mo lang bakit. Okay? Bakit lang natin? Bakit lang? Okay? Okay, ready? Pagod ka ba? Bakit? Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isip ko eh. Kita isang dalagang Pilipina. Isang lalaki. Sino pwede? Okay, exam ka ba? Bakit? Kasi gusto kita i-take home. Ganun ba yun? PhilTalk is awesome. If you sign up with a free account, you get to do things like post your status, add friends, join groups, and really connect with the Filipino people. And if you sign up for a premium account, you get all of that, plus full access to a Tagalog program and a Visayan learning program. Sign up to PhilTalk today! May tunay na artista dito, Belly. Hindi feeling artista kagaya natin. Sa GMA. Hello po.
bro, kamusta? Watch your vlog. Ay talaga? Ay wow, astig. watch your vlog. Wow, feeling sikat na ako. Nice to meet you. Yes, ikaw din po. Pleasure to meet you. Ikaw din po. We're promoting our... Do you speak Tagalog? Yes naman. ano? Talaga? Marunong ka mag-Tagalog? Siya din, marunong din siya Oh, mag-Tagalog. hi! Nice to meet you. Huwag kang mag-alala. Yeah. Really. Nai-part ka ba? Bakit? Kasi for you, I'm willing to wait. Nice, that was fun. Guys, supportahan nyo kami. Malapit na. We have a show on GMA7. Mga kapuso, sana supportahan nyo. One of the bays. Wow. Malapit na. You can watch this every night at GMA7. Every night. On GMA7. Monday to Sunday. Monday to Friday. Monday to Friday. Every night, one of the bays. Thank you. Thank you. Ikaw din. Ha? Can you guess in our show? Yeah, sure. Kung gusto nyo. They want to guest in our show? Yeah, sure, why not? Ano siya, parang teleserye? Or drama? Because my character there, I'm a vlogger. Oh, you're a vlogger? Okay, perfect. Perfect. Sure. Okay, sure. Perfect. Ayun o, mga kasama namin ito. Ayan. Diba? Diba? Wow, that was the most random thing ever, di ba? Nakakapagod maging artista. Char. So, abangan nyo po, baka makita nyo kami ni Bailey sa one of the bays is sa GMA. Grabe. Ate Bay. Ate Bay, bagay ka sa show na yan, ha? Bay. Yo, Twanta fam, maraming salamat po sa panunood sa vlog na to. Yan, si Bailey, palakpak po natin siya. Ang galing niya, galing ng Tagalog, no? Parang Filipino talaga. Kung nakapikit lang ako, parang Pinay yung kausap ko, no? Salamat. Abangan nyo po ang sunod na video ng Twanta, mga kaibigan. Ayan, Twanta fam, out! You're beautiful, shine like a star.